Aburido at puno ng pangamba ang mata ng mga residenteng maagang sumalubong sa CLTV 36 News Team upang idulog ang ilang araw na umanong alalahanin nilang proyekto ng lokal na pamahalaan ng San Simon na Isolation Holding Facility dito sa covered court ng Barangay San Agustin. Ayon kay Nathaniel Ruga, tinututulan nila ang hakbang ng municipal government na itayo sa kanilang covered court ang holding area na di umano'y pagdadalhan ng mga contacts ng mga COVID-19 positive. Ang hindi umano nila maunawaan ay kung sang-ayon ba sa guidelines ng IATF ang pagtatalaga ng isolation facility sa residential area at malapit pa sa mga pampublikong lugar. Kung nakikita namin mali dito, unang-una po, nakatabi tayo po sa eskwelahan, tapos nakatabi rin po sa chapel, tapos nakapaikot po sa residential area. Gabi ng August 14 lamang umano nag-abiso sa mga residente ang pamunuan ng Municipal Health Office at mga opisyal ng barangay para sa planong isolation facility. Nagulantang na lamang umano sila dahil kahit hindi pa nakukuha ang konsensus ng mga residente ay mabilis na binakuran ng lona ang covered court. Ano ba ang dapat na maging isang isolation area, o isang facility? Ilan ba dapat metro sa mga residential area? Ang binibigay po ng AITF o DILG. Sabi niya sa akin, wala daw. Basta government facility, pwede raw tayuan ng isolation area. May 512 household at katumbas ng 722 families ang barangay San Agustin. Nasa higit 2,000 ang populasyon ng barangay. Nakapaligid ang pinaplanong pasilidad sa mga kabahayan, chapel at eskwelahan. Ayon sa barangay secretary ng barangay San Agustin na si Emelinda De Leon, 28 cubicle umano sana ang planong itatayo sa covered court na sa kasalukuyan ay may 2 palikuran na balak din na dagdagan ng Municipal Engineering Office. Sa panig ng mga barangay official, may mga hakbang na umano sila upang tutulan ito. Huwag po kayong mag-alala dahil kami po sa Barangay Council, lalong-lalo na po si CAP, gumagawa po kami ng paraan para po hindi matuloy dito yung isolation. Samantala, pinasinungalingan naman ni San Simon Mayor JB Punsalan na pinal na ang desisyon na itulak ang inirekomendang covered court bilang isolation facility. Hindi po, actually, pinafinalize pa namin kung saan talaga namin nilalagay yung isolation facilities. Propose pa lang yun, no? Mayroon mga ibang eskwelahan pa na tinitingnan namin. Sinabi ng alkalde na problemado sila dahil hindi pa maplansya ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng LGU at DepEd upang magamit sana ang mga school building bilang isolation holding facilities. Nga po, yun ang gusto naming sundin, no? Yung magtatalaga kami ng isang central isolation facilities na lang. Hindi namin kaya per barangay, no? Hindi naman namin kayang suportahan yung ganon. Ayon kay Mayor JP Punsalan, inaprobahan na ng Municipal Engineering Office ang San Simon Central High School bilang isa sa mga opsyon na gawing isolation area. Balak ding gamitin ang gusaling itinayo para gawin sanang dialysis center. Wala umanong kapasidad ng munisipyo na pondohan ang pagpapagawa at pagme-maintain ng malaking pasilidad. Kaya ang pakiusap ng alkalde na maging maingat at sumunod sa health protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Paolo G. Santos, CLTV News.